Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Single mom po ako at pangarap ko talagang mag-Japan. Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na nakatutok sa programang mga katas ng aking nakalipas. Ako po pala si alias Akira. Ay, Akira. It means clear or bright. Kasi po, gusto ko ng brighter and clearer future. Kaya sinubukan ko pong magtrabaho sa Japan. Single man po ako mula sa Giginto, Bulacan. Simple lang po yung pamumuhay namin. At sa sobrang simple po, alam niyo yung bahay namin, onting pitik lang ng bagyo, lipad na ang bubong. Kawawa. Kaya pinangarap ko po talaga na mag-abroad para paayos ko yung bahay namin at si nanay maging okay. Lalo na yung anak ko. At bago pa po ako makaalis ay nangutang kami para lang makapag-Japan nga po ako. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Anak din. Anak! Maama, alis ka na. Lalo akong nikukurot ni Lola. Hoy, wag kang ganyan, Apo. Mahal na mahal kita. Huwag kang maingay, ha? Oo po. Sakit. Anak, huwag mong kalimutan yung aking bilin sa'yo, ha? Ma, ikaw na bahala kay Jinjin na. Jinjin, Mama! Lagi kang mag-ingat, anak, mag-aral kang mabuti. Kaya ako to gagawin, ha? Tandaan mo, para sa'yo to. Para sa inyo ni Lola, para maging okay na itong bahay natin. Makapag-aral ka ng maayos. Mama, okay lang po kahit sira-sira yung bahay natin. Basta kasama ka, diba, Lola? Hindi! Mas gusto ko yung mama mo mag-abroad ng utang. Umutang na ako. Ha? 5 Bombay yung inutangan ko. Tapos hindi ko palisin yung nanay. Bombay dito. Wala, rough road to. Alam mo, anak, pag may paraan yan, Apo, wag ka na mangialam. Mama, Anak ko, yung... Mama, hindi ko kaya. Dapat kayo na lang nag-abroad! Gusto mo ikaw? Gusto mo ikaw yung pag-abroadin ko, bata ka? Alam mo naman, matanda na yung lola mo. Mama! Anak ha, mag-ingat ka nun ha. Maingat ikaw na ba, Ma'am? Tignan mo yung bahay natin, anak. Tatlong pako na lang
lang yung hindi pumirma. Bibigay na siya. Hayaan mo, iaahon kita sa hirap, mamasusuklian ko rin lahat ng pagod mo. Ikaw na Dapat bahala lang. Ikaw na bahala kay Jinjin, mama. Huwag mo namang kurutin. Daming pa sanang bata eh. Sabi mo kagat ng lamok yan. Oo, kagat ng lamok. Alam mo naman mga lamok dito, parang kalabaw ang lalaki. Tamo, bakit madiin yung kagat ng lamok? Parang kurot mo eh. Tao po. Natabo yan eh, mama. Oh, ba't di ka pa umalis? Naabutan ka tuloy ng lalaki. Alam mo namang ayaw na ayaw ko sa lalaking yan. Papa! Magandang araw po. Ano maganda sa araw? Aalis na yung anak ko. Alis na si Ay, anak. mama. Nipigilan mo siya. Pwede Anong ko po ginagawa bang... mo dito? Pwede ba tayo mag-usap saglit? Aalis na ako. May flight ako ng alas 10. Kailangan ko mag-check-in ng 8. Aalis na ako. Oo, di ba anak yung mga kasamahan mong mag-Japan? Baka maiwan ka dun. Oo nga po. Hoy, lalaki. Alam mo naman ayaw namin sa'yo dahil kakatuka ka lang. Pares tayong kakatuka. So anong kakainin natin? Ha? Kalawang? Wow, nagsalita naman yung mayaman. Kaya nga sabi ko, bingi kang bata ka, bungol ka. Sabi ko, pares tayong kakatuka. Mama, tingnan mo yung ugali ni Lola. Napakakanal. Uy, nahiya naman ako, nagmana ka sa akin, di ba? Sa akin ka nagmana. Mama. Ano pag-usapan? Sige na, bilisan mo Akira. na. Ano? Baka naman, huwag mo na ituloy. Ayusin na lang natin to. Nagbago na ako, hindi na ako nagsasabong. Kailan ka nagbago? Nung linggo lang, hindi na ako pumunta ng sabungan. Daniel, please lang. Please lang. Tingnan mo, mag-a-abroad ako para sa anak ko kasi hindi mo mabuhay na maayos yung anak ko. Please lang, ayoko na. Ayusin mo yung buhay mo. Ayusin ko na rin yung buhay ko. Kami ng anak ko. At utang na loob, huwag mong iuwi si Jinjin. Hiramin ko lang naman siya eh. Baka mapabayaan mo. Hindi pa marunong mag-alaga yung mga nanay mo, yung kapatid mo dun. Pahiram ko yan, anak, kasi minsan kasi magtutong-eat kami. Walang magbabantay dyan. Saglit lang naman yun. Tama, mama. 2 oras sa tong-eats lang yun. Mas gusto ko pa magtira sa DSWD kaysa kay Lola. Uy! Ang kapal mong apo ka! Palahingi ka sa akin, bantay ka lang, huwag kang humingi. Sige na, umalis ka Pero na. hindi babayaran naman ni Mama. Daniel. Wala na ba pag-asa talaga? Wala na. Ano ba yung sinasabi mo? Ayoko na. Ayoko na! Tinuloy ko na nga po ang pagja-Japan kahit namimiss ko si nanay at si Jinjin. Kailangan ko pong gawin para sa pangarap ko at maging maayos kami. At dito ko po nakilala si Tamaki-san. Siya ang tumulong sa akin para makapagpadala ko ng pera kahit papaano kay nanay. Yung first 6 months po ay na-survive ko dito sa Osaka, Japan. Waitress po ako sa isang bar. At pag-uwi ay sinasama po ako ni Tamaki-san. Tamaki-san, sayonara. はいなあしてありがとうございますはいはい。Come here, come here, come over here. Konnichiwa, konnichiwa. こんにちは Konnichiwa. こんばんはおいしいよかわいい Sir Tamaki-san, money I need. I'll give you money Yes, pay you. I will pay you. Okay? Okay? No, okay. No, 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 okay pay you chop, chop, chop okay Bastos naman ang hapon na to. no bastos ano Kakabasa siya ng konsensya. Ala, pero no bastos wala na akong choice kaya sige na, pipikit na lang ako. What do you mean? Chup chup chup
Mama, chup. Only, how many hours? Wrong time. Wrong time? Wrong. Wrong. Short hour. No, wrong time. Wrong time? One, chup. Okay, that's my payment, right? Hi. Okay, tama. Arigatou gozaimasu. Okay, approve. Approve. Come here. Ooh. Dozo. Uy, pati niya alam yung meaning ng dozo. Dozo. Triso. Yamete kudasai. Yamete. Usap tayo sa phone, Mama. Hindi mo sabihin mo na uuwi ka emergency. Hello, anak. Maha, kamusta po si Gingy? Okay lang. Andun, sinama ng tatay niya. Nagtong-its kasi ako. Ba't parang araw-araw naman po yung pagsama nun sa tatay niya? Inaayos yung bubong natin. Baka malaglagan ng pako yung bata pati Ba't nasa kahoy. tong itan na naman po kayo, May? Baka yung padala ko hindi mo iniipon. Uy, anak, grabe ka. Nagsend ako ng mga picture. Inayos na yung bubong natin. Kaso yung pader, yung dingding natin, hindi pa naayos. Kulang pa yung budget. Wala ka pang pinadala. Amakan pa rin yung gamit natin. Uy, Mama, may sasabihin ako, makinig ka mabuti. Andito na. Opo, uuwi po ako, emergency lang. Ano? Opo, emergency uwi. Anong emergency uwi ka dyan? Hindi ba kabayad yung isang ano palang Bombay ang nabayaran natin, yung 4 hindi pa? Opo, pag uwi ko, mababayaran ko, promise. Ma, Pagawa pa tayo ng bahay. magtiwala ka lang sa akin. Pag uwi ko dyan, papaayos ko yan. Tsaka yung mga pabili mo sa akin, ref, ano pa ba yun? Flat screen, Washing aircon. machine. Ano ba yun? Ba't centralized aircon eh? Walang kisama yung bahay natin. Lalabas yung aircon. May bahay yung aircon? Papakisamihan ko yan bago ko bakit? kabit yung aircon na yan. Bakit parang may ano ka dyan? Bakit may crystal ball ka dyan? Saan mo yun nabili? Doon sa Japan. Tsaka ang lakas ng karaw. Japan surplus. Di ba kasi ako dinalan kaya bumili na ako. Tsaka may hawak kang mic. Ano yung mic na yan? Nagbibideo okay ka? Ikaw naman, bihira lang naman to. Hello? Di ba? Ma'am, ang dami mo nabili. Hindi mo inuuna yung dingding. Ano ka ba? Tsaka bakit naka-makeup ka na sa bahay ka lang? Bakit ba? Bawal ba maging maganda dito sa bahay? Hindi, dati naman di ka naman, baka dyan mo dinadala yung mga padala ko yung anak ko. Baka walang pagkain. Mayroong pagkain yun. Ay, ayan na nga yung anak mo. Hoy, alin ka dito. Ay, yung mama mo ko sabi. Mama! Si Lola Lazada ng Lazada! Mama, nagpabili ako ng tosino. Di daw bagay sa akin mag-tosino. Pwede na daw corn beef sa lata. Ay, buti ka Ma! pa. Ano yun? Ma, bakit gamang ganun? Bakit na ba ikaw parang maluho dyan? Yung anak ko parang tignan mo naman yung uniform niyan. Nilalaban mo ba? Mama, 3 gamit yung isang blouse na uniform. Anak, kasi Ma! nagkaroon ako ng osteoporosis. Mahirap maglaba. Kaya, recycle muna. Mama! Padala ka ng washing machine automatic para diretso na. Ganon. O sige, mapapadala ko Yan. Mama, hindi po natotoo yun. Na ano? Ouch! Mainig ka. Sige na anak. Bye-bye na anak. Bye-bye. Sige po, Ma. See you po dyan. Hindi ko po sinabi kay nanay ang tunay na dahilan kung bakit bigla akong uuwi. Nakakahiya po kasi ang nangyari.
Anak, Ma, kasi biglang umuwi ka pero kita mo naman yung bubong natin maayos na. bakit iba-iba yung kulay ng bubong? Bakit ba Aesthetic yan, anak. Aesthetic. Bakit? Maayoko dyan rainbow. Aesthetic Bakit? At saka bakit? Alam mo yung anak mo yung nag-decide. Gusto niya ng Sapa na rainbow. Oh, red, tingnan mo. orange. Gusto niya yung yellow, unicorn. Opo. Mama, si Paborito Lola. niya si cinnamon roll. Si Lola may ka-chat video ko lagi. Bumili pa ng iPhone 16 kahit wala pa sa Pinas. Tingnan mo yung anak bumana sa akin, di ba? Ma. Oh, anak, ba't ka nga pala Jinjin, umalis ka nga dito muna. Ba't ka nga pala nauwi dito? Sabihin mo sa akin yung totoo. Buntis po ako. Buntis ka. Ano? Pero huwag ka mag-alala, Ma, kasi... Huwag ka mag-alala kasi hapon po yung nakabuntis sa akin at bubuhayin niya tayo. Ma, pinauwi niya lang ako kasi gusto niya maging maayos ang pagbubuntis ko sa anak niya. Huwag ka mag-alala, susuportahan niya ako. Sigurado ka? Oo, Ma, ito na yung pangarap natin na kahit hindi ako magtrabaho, susuportahan tayo ng hapon, Ma. Si Tamaki-san, siya po yung ama ng anak ko. Ma, promise. Hindi kita bibiguin, makakabayad tayo sa lahat ng utang. Huwag kang mag-alala, ha? Paano na yung mga utang natin? Babayaran ng Tamaki-san. Pinauwi niya ako. Siya magpapadala monthly, Ma. Malaking pera to, Ma. Umasa ka sa akin. Promise. Sigurado yan, ha? Promise, Ma. Na nagparamdam si Tamaki-san. Ngunit, kahit minsan po ay hindi na nagparamdam si Tamaki-san. Yan ang sinasabi ko! Naniwala ka na sa apo na yun! Tama na. Tutuliin ko yun! Tama na. Masama sa pagbubuntis ko, Ma. Huwag ka magalit, Ma. Pasensya ka na, Ma. Ano gusto mo? Matutuwa ako sa... Sorry. Binigo ko po ngayon, Ma. Sorry. Sorry po. Anak! Sorry po. Sorry. Babawi po ako pag nanganak ako, Ma. Makakabayad din tayo. Paano ba natin bayaran yung mga utang natin? Yun na yun, nagpabuntis ka, napakahina mong nilanak. Magantay lang tayo, tatawag ulit si Tamaki-san. Wala na! Dapat ako na lang sana umalis. Sorry, Mama. Anak, Wala lang po yun. Ang malaga, nakakasama tayo. Lumayas na kaya tayo. Why? Tumahimik ka, bata ka! Sorry, Ma. Jinjin, sorry. Ma. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!